kuya. Uy, wala. Hindi pwede. Hello, kuya. Ito ang aming... Nag-video kami, oh. Ito, oh. Gawa po naming lolo. Kung gusto nyo, available but not visible. Ano, saan kayo galing? Oh. Diyan lang sa city. Ano, loto? Wala ni loto. Binibidyohan mo yung bahay ko. Oo. Pangit na ng bahay ko, binibidyohan mo pa. Bakit? Ganda kaya ng bahay mo. Ay. Oh, si kuya. Oh, hello daw. Hi. Bago yung standard nito. Ayan, may ilaw na. Saan ka ba galing? Dinala ko yung aking sweetheart ko sa Himmel. Sa heaven. Si ate. Oh, ang dami mong sweetheart, kuya. Lali ako Marsberg. Kung alam ko lang na sinama ko kayo. Hindi ko. Nag-auto ka? Oo, may buhay. Layo nun. 50 kilometers. Sana kuya, lumangoy ka. Langoy. Kinuha ko yung kotse niya kikal, tapos tinala ko. Nagtirik lang ako ng kandila. Nilinis ko yung kanyang Oo. yung grade niya. Oo, yung ano niya. Yung buntod niya. Tapos, Oo. ano ka, magkape kayo. Bibili ako ng cake. Ay, wag na. Kuya, kape daw manan. Wala akong cake. Ay, Bibili ako. Ay, bakit mag-cake ka pa? Matamis ka na. Ang cake, imagine na lang. Magluluto nga ako eh. So, ang pansit ni Kuya luto na. Kunin ko lang. Sarap. Hello. Nay, video call with my nesta. Oo. Luto na pansit na mo. Ang pansit, may lubot si kuya. Kaon tayo, Day. O kaon daw, kaon. Kaon tayo, Day. Day. Tagalog na kay Day, Tagalog. kalami. kuya. Day, pinsat pansit ko. O lamig daw yung pansit. O, pansit. No, ano. Ay, di ko yung nagpansin na po. Pinapalisan ako, Day. Mwah. No, di daw siya hilig kong pansit. Naawi ilat ko. Oh, ayan. Nindot man ang, oy. Nindot siya man ang kay Kuan man. Hayag pa ba? The light is lightening. The light is lightening. Kasi, oh my God! Bombers! Ayan. Dali. O sige, dali. Dali mo na. Sa bahay niyo. Hoy, saan na nimo? Libre na yan. If you want my Christmas tree, it's only 30 euro for it. Mabigat. Christmas tree. Uy. If you buy Christmas tree, 30 euro for it. Aha. Si Kuya din, pwede daw may tinda. Backpack ko rin. Bakit kung sila? Bakit kayo hindi? Iba naman yan, Kuya. Ha? Bakit sila nagpupunta sila? Bakit sila open? Kami sarado. Yun ang desisyon ng boss namin. Wala, ipilihan ko sila. Yes. Taas man ang mundo. Tasta na. Oh, ikaw Kuya. Ayan. Christmas decoration sa May city. for sale kami. Halima na. Ha? Hali. Saba? For sale, Kuya Cesar, 20 euro per night. Hala, per night. 20 euro ka. Per night. Ang mura, kuya. Ang mura naman. Langya ka. Ano gusto mo ba ng 50? Tapos na sa Kuya. Ang mura naman. Langya ka, bunso. Siguro. Oo, 20 euro per each. Siguro, hindi pa. Ano yan? Per night or per hour? Per night lang. Ano yung siguro naman mapupuntang hotel.
Eh, hindi naman hotel ang pupuntahan, kuya, kundi sa heaven. Ay, lasing na yan na. Nag-turn around na siya. Turn around. Sige pa, turn. Sige pa, turn around. Turn around. Bright eyes. Sige. Uy, ang daming ano man oh. May church pa galing man oh. Ha? Kuya, ba't ang gwapo mo ngayon? Para kasi aga, mulak. Mulak. Papunta kami ng Asia Laden.